Nag-viral ang post ni ining usa ka maanyag ug cute kaayo nga chikiting nunot sa iyahang fashionable outfits matag siya mag-online class. Siya ang ato ang bida karong buntaga mga kapuso atong makauban si Kiefer Seth Vergara Mongan and si Mike Vergara. Good morning, Kiefer and Tito Mike. Welcome sa show. Thank you po for the invitation. Thank you po. Kumusta kayo? How are you, Kiefer and Tito Mike? I'm fine. Andito lang sa bahay. Bawal lumabas kasi pandemic. Very good. Alam na alam talaga ni Kiefer yan ha, yung mga protocols. First of all, thank you guys for accepting this interview. May we know sino yung nag-influence sa'yo, Kiefer ha, sa pagiging fashionista? Come. Ako, P-Works po. Viewers back daw, ma'am. Kiefer, gusto mo bang maging artista someday? Yes po. Pero Kiefer, sino-sino yung mga iniidolo mo na mga kapuso actors and actresses? Si Yaya si Alden Richard. Ay, ang galing naman. If pwedeng bigyan ka ng project with Yaya Dab and Alden Richards, gusto mo ba yon? Yes po. Yes po. Sana soon mangyari yan, yung pangarap mo. And of course, Kiefer, we found out also ha, na magaling kang rumampa. Sino yung nagturo sa'yo? Ako daw po, ma'am. Tito Mike, paano ba Kasi- nagsimula yan? Kasi ma'am dito, I handle talents po dito po sa South Cotabato. So, I've been trained as some beauty queens local here. So, siya po kasi parating na sa bahay kami with the models. Kaya siguro siya, nai-influensyahan po siya. Kaya lahat ng mga events po dito sa South Cotabato pag may fashion, siya po yung bata niya kinukuha. Pwede bang humingi ng sample, Tito Mike, sa pagrampa ni Kiefer? Okay daw po, ma'am. Okay na po. Okay na po. Ayan. Ang galing naman. Ang galing naman ni Kiefer. Beauty queen na beauty queen Thank you talaga. Kiefer, sino ba yung pumipili ng mga outfits mo? Kasi you always look beautiful sa mga online classes mo. Ako lang po. Saan mo nakuha yan, Kiefer? Ano ba yung mga basis mo? Ano ba yung mga gusto mong colors na suotin? I want, ano? Light blue and red. Mahilig po siya mag-OOTD, Ate Ses. Kasi po, nag-start po ito nung 3 years old siya. Pumunta po kami ng mall. Then someone's video her, tapos pinost po siya sa online. Kaya po din po nag-start. At saka at the same time, nakakatulong din kasi dito sa amin, nakaka-racket na siya. So at early age, marunong na siya kumita ng sarili niya. Ang galing naman. Hindi lang ito naging hobby, no? O hilig. Of course, naging source of income din ito. And of course, aside from being a beauty queen someday, ano yung mga goals and dreams mo, Kiefer? Ano yung gusto mong maging paglaki mo? I want to be a doctor. Why do you want to become a doctor someday, Kiefer? Bakit daw gusto mong maging doctor? So I can help people. Ano yung mensahe mo para sa lahat ng mga bata like you na nanonood sa atin ngayon? My message is studying hard so we can reach our dreams. Totoo talaga yan. Study hard para ma-pursue mo yung mga dreams mo, Kiefer. Thank you so much, Kiefer and Tito Mike, for spending your time. Thank you, Po. ate. Thank you. God bless you.